Higit 1,000 magsasaka naman sa bayan ng Mapanda na sakop na ng life insurance program. Ang detalye mula kay Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Formal na nilagdaan noong Mayo 21 ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng lokal na pamahalaan ng Mapanda at Philippine Crop Insurance Corporation para sa pagpapatupad ng life insurance program para sa mga magsasaka. Batay sa ulat, umaabot sa 1,025 na magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture ang sakop ng insurance program sa bayan. Layunin ng kasunduan na magbigay ng karagdagang proteksyon at seguridad sa mga magsasaka habang isinusulong ang pagpapalakas ng sektor ng agrikultura. Kasunod ito ng pagpapalawak ng insurance programs ng pamahalaan ngayong 2026 matapos dagdagan ng pondo ng PCIC para sa iba't ibang benepisyo at assistance programs sa sektor ng agrikultura. Sa Rehiyon 1, kabilang ang Pangasinan sa mga lalawigang may mga farmer beneficiaries na tumatanggap ng insurance assistance sa ilalim ng programa. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.